Hello guys, I am Yeldo. So today I will be showing you kung paano mag-mix ng vocals using only stock plugins ng FL Studio. Alright, so let's get started. So this is the track na we will be working with. This song is called Padayon by ProuD.C and Davera. 2-track mixing lang ito. Let's preview first with all the plugins na naka-activate. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Okay, so let's recreate yung vocal chain. Again, I will be using only FL Studio stock plugins. And let's begin dito sa hook or chorus ng track. Let's add an auto-tune. I'll insert picture. I already knew the key of this song. Nasa C minor etong chorus. I'll adjust the speed into medium to semi-fast. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Second is let's add an EQ. I'll be using parametric EQ2. Just a simple low cut lang, sweeping harsh frequencies and boosting the highs a little bit. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Kahit ano mang problema. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Patuloy lang ang lakad ko. Next is Fruity Limiter. I-leave lang natin to as it is. Next, I'll insert Fruity Compressor. Simple compression lang, 4:1 ratio. Minus 24 threshold, boost sa gain konti, and then make it soft type. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga. Next is let's add the favorite plugin of everyone, which is etong Sound Godizer. For this, set ko lang to sa A channel and I will lower the amount. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Next naman is Fruity Chorus to add a subtle depth sa vocals. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Next is de-esser. For this, I'll be using Maximus. Let's select a preset called de-esser narrowband and adjust lang natin to. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita. Next is effects. So I will insert Fruity Reverb 2. I'll select Cathedral preset, then itaas ang wet and lower down itong ER, meaning early reflection. And after that, dito sa mix knob lang natin i-adjust yung amount ng reverb. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo. Last in the effects is Fruity Delay 2. Bring down cut, set this to quarter note, and i-adjust lang natin yung amount using the mix knob. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ako sa inaakala nyo. Patuloy lang ang lakad ko.
So sa hook doubles, i-copy lang natin itong vocal chain ng hook papunta sa insert track ng doubles. Right click, select file, and click save mixer track state as. Hold and drag lang into the hook double insert. And just like that, nakapin na natin yung vocal chain. So now, I will lower down the volume ng doubles para hindi siya mag-clash sa main hook. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ko sa inakala nyo. Moving on sa verse vocals, same procedure lang. Let's copy the chain from the hook, and then I'll adjust the volume dito sa verse. Kahit ano mang problema, huwag kang sumuko. Kada maling iyong nagawa ay maitatama mo rin sa dulo. Matuto kang matuto, huwag na huwag sumuko. Kasi hindi hinto ang mundo sa oras ng iyong pag-uho. Tunay guro ay ang iyong karanasan. Muko pag-uho. And sa adlibs naman, same vocal chain but I will turn up konti etong reverb and I'll add panomatic to add a moving panning effect. Muko Muko pag-uho. Kasi hindi hinto ang mundo sa oras ng iyong pag-uho. Tunay guro ay ang iyong karanasan. Lumaban ka kahit siraan ka man, huwag kang gumamit ng karahasan. Kada dapa ay may sugat, kada sugat may sagot. Paano maghilom ang tanging. Now dito sa stutter adlibs, I will make this na nakapan sa left and nakapan sa right. Kahit ano mang problema, kahit ano mang problema, huwag kang sumuko. Kada maling iyong nagawa ay maitatama mo rin sa dulo. Now dito sa verse 2, bridge and outro, everything dito is pretty much kagaya lang ng vocal chain sa verse 1 and first hook. Kaya I will not include this dito sa tutorial kasi same lang sila. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ko sa inakala nyo. Patuloy lang ang lakad ko, makukuha ko lang ang gusto ko. Masama ako sa mga mata nyo, pero makikita nyo iba ko sa inakala nyo. Kahit ano mang problema. So that's just basically it, guys. If you love this video, give this one a thumbs up and don't forget to subscribe. Thanks for watching, guys. Happy mixing and bye-bye.